Hello mga kachurvs! Welcome back to my YouTube channel! It's me, Mommy Churvs. In my previous tutorial, I have shown you how to add ad break or multiple ad breaks on your video. And now, we are going to talk about the types of ads na lumalabas sa mga videos natin. And anong ads ang malaki ang rate? So, ready ka na ba? Kung ready ka na, just keep on watching. For those who haven't seen my ad break tutorial, I'm going to put the link here on the upper right corner of the screen, or you can check the link in the description section. Thank you! So let's start! I-click lang natin tong $sign. Ayan. So, umpisahan natin dito sa display ads. Yung display ads, ito po yung mga ads na lumalabas sa right side ng video na pinapanood mo. Sa taas lang siya ng suggested video. Ito po yung sample ng display ads. Yan yung cue na may ganyang ad na lalabas sa ad break na sinet mo. Dinidisplay niya yung lalabas na ads, kaya tinawag siyang display ads. Next type of ad is overlay ads. Yung overlay ads, yan yung mga ads na lumalabas sa bottom part ng mga videos. Kung mapapansin nyo, para silang mga banner sa bandang baba ng video. Ito po yung sample ng overlay ads. So, ang tawag po sa ad na yan is overlay ad kasi nasa ibabaw siya ng video. Pero, nasa bandang baba para hindi makover yung video na pinapanood mo. Kung yung display ads nasa labas, yung overlay ads naman, banner na nasa bandang baba ng video. Ang third type of ad is sponsored cards ads. Ito yung ads na lumalabas sa bandang kanan ng video. Example, ayan, ito yung sample ng sponsored cards ads. So may nakikita kang eye icon sa taas, di ba? Pag kinlik mo yan, may lalabas na ganito. Di ba pag nag-upload tayo ng video, tinatanong tayo kung sponsored ba ang video natin? Pag sponsored, ayan, lalabas yung ad nung nag-sponsor sa'yo. Lalabas yung ad na pinopromote mong product, yung pinopromote mong brand or mga other sponsored ads na tulad nito. Take note, iba po yung sponsored cards na pwede nating iset sa mga videos natin ha, compared dito sa sponsored cards ads. Ang fourth type of ad is skippable and non-skippable ads. So by the name itself, madali lang po intindihin, di ba? Yung skippable ads, pwede mong i-skip or wag panoorin yung ads na pwedeng umabot up to 1 hour or higit pa. While yung non-skippable ads, wala kang choice kundi panoorin yung ad na lalabas. Umaabot yan between 15 or 20 seconds lang. Ito po yung sample ng skippable and non-skippable ads. Ang fifth type of ad is bumper ads. Bumper ad is a type of non-skippable video ad na tumatagal ng 6 seconds lang. Mabilis lang siya mga kachurvs. Ito po yung sample ng bumper ads. Guys, may ipapakita lang po ako sa inyo. Under Analytics section, puntahan po natin itong Revenue section and hanapin natin yung ad types. So makikita po natin kung anong ads ang parating lumalabas sa mga videos natin. Kung saang ads tayo kumikita. So, based po sa analytics ko, under YouTube ad revenue, 72.2% ng revenue ko is from skippable ads. 21.6% naman yung from display ads. 3.2% and 3% sa bumper and non-skippable ads. So, be sure mga kachurvs na lahat ng types of ads may check pag magsaset ka ng mid-rolls mo para lahat ng klase ng ads pasok na pasok sa banga. Kidding aside, pasok sa revenue mo. So, just to recap, the types of ads are display ads, overlay ads, sponsored cards ads, skippable and non-skippable ads, and bumper ads. Sa skippable ads nanggagaling ang revenue ko na may pinakamataas na rate na 72.2%. Ikaw, sa anong ads nanggagaling ang revenue mo? I-comment nyo lang po yung sagot nyo mga kachurvs. And that's all for today guys. Please like this video if you find it helpful and informative. And if you haven't subscribed to my channel, you may click that subscribe button and don't forget to tap that bell icon to all para wala kang mamiss sa mga bagong videos ko. See you on my next vlog! Bye-bye!